sarap, sarap. Once again, ladies and gentlemen, the things are conducted to the people of the nation.
President po, looking po Honorable Ramon po for the Lumasan ka muna sa ganitong kadiri sa bahagi. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, come thy will be done in earth as in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, Father, Son, Amen. So thank you so much po, salamat. So please remain standing for the Philippine National Anthem, leading to us by the President John F. Salamat sa Panginoon. Maraming natin, contributed para kayo na kagan. Happy Fiesta. Palakparan mo ang barangay na kagan. Kuya Benjelo. Ang group of the Barangay Council, they will the speaker, Honorable ang suka na ito yung hindi lalabin ko. Honorable Marinato. Akan na ito pong barangay tanod, Dunes, Gustawin, mga katigin, mga gurang, hubinis, maraming apunto sa ito namin. Anto, Carlos Campo, Restaurasyon, salamat. Congreso National High School, salamat. Punjan and Cactus Institute of People, Incorporated, salamat. Congreso National High School. Naman po, nasaktan na po to Minority College and Exhibition. Welcome po. Sabi ba namin ikaw ang ilan ng mga pagkista? Doon na sa huling parawapan. Kung parang natulog na ito namin. Thank you very much po, Honorable Chief Haya Landong, the Editor Person of Barangay Salvador. To the barangay officials of the Barangay Salvador, headed by Honorable Mercedes Martinian. Present po si Kagawad Margaret, Kagawad Evelyn Lumabad, Kagawad Pablo Aquilo, Kagawad Hilda Ramulo, Kagawad Victor Palacio, Kagawad Alvin Marman, Kagawad
the educator person, Julian Galdo, Kagawad Affairs, at inal, to the Barangay Kanod, mga health personnel, DNS, the working on the Barangay Mission, mga sinoders, mga durag, mga group, to the Barangay School, Bukaron, Nado Elementary School, San Roque High School, soon to be San Roque National High School, Sujan, the Baptist Institute of Bukon, the Salvador National High School, to all the coordinators of the BLC Minor and Major, to all the trainers, mga iyon maluran, kung maraming nakot ko kami namin. Mas maraming nakot! Dahil kaya ko lang isa, nag-aalas na ako. Kung padala po sa nagkaon, sabi naman po ako, puso-puso ko na po ninyo, sabihin ko na kaibigan po sa iba. So, ako, sabi na ako ito, puso-puso ko na ninyo. So, tumiti po, inspiration lang lang, message. Ako na wala po, gusto ko magpasalamat, usay ko aling kontra, na maintindaran ko, sa okasyon po ninyo sa Barangay Kawagan. This is my second time to sa Tualo, sa po kami Carlos Narlo, elementary school for their foundation anniversary, where I serve as the proclamation speaker. Pagkaroon na po, dito po yan, tumusan sa ulang ng Sir Riola. By the way, ang speaker po, si Sir Riola po, Former Municipal Disaster Reduction and Management Officer. Very tight 2 years ago, so ako po ang nagparoon kanya. So siya po ang gathering PR officer ng ating bayan. So after his third po, metro ay isang counselor ng bayan. And ako po ang pumunod sa kanya. So nagbayo lang po kami. Dati po ako po sa kanya sa Julian Bayan. Bilang SK President. Kaya naman po, ako naman po sa taga-executive bilang ang bagong PR officer. So, yun po, my congratulations po to the Sangguniang Barangay or Barangay Kawagan, sa Barangay Honorable Mercedes Rapiman, and to the Sangguniang Kabataan officials, sa Barangay Julian Atlando, for the construction to birth, prior to this fiesta. So, nagkakaroon po dito sa Kawagan, nagkakaroon po ang basketball tournament, and mamayang gabi, may sayawan, bukas po, maaagpusin. My congratulations po, and under sa highlights sa mga okasyon is ang naman ibabalik po ang mga activities, and of course, nalibo sa highlights the exhibition of the invited schools. Sabi ko ang mga Lugado Elementary School, the New High School, the San Roque High School, San Roque National High School, and the St. John, the Baptist Institute of Bukon. So, isang po ang itali para po magkaito pagsundan po ang mga kapapaan ng balikbayan and ang mga confusion po sa yung Barangay Kawagan. So, ano po, dito ako sa Rauman para po mamayin niyo po ang performances kaya ang different schools. So, bilang ang support po for the barangay and the SPN po, I will share po a share of 2,000 pesos for the occasion of the Barangay Kawagan. Thank you very much po, and to God be all the glory. Maraming salamat po. Thank you so much, Kuya Ellie. So, at this juncture po, moving forward on blessing Kagawan, Kapalingin Kawagan, Honorable Maria Sunamen Simutulo, to give us an deliver the introduction of the guest speaker. Our guest for today is born in Guadalupe, 1968, a resident of
A PTA Generation President of Bacoor District School, 2010-2011, a marriage to Howard Sila Ferreira, Municipal Treasurer, West, with 3 daughters, all professional in their respective circumstances. The son of Marcelina Sama Ferreira and Cristina Calabran Renay Ferreira. Ladies and gentlemen, please join me in welcoming our guest speaker, Honorable Alfredo Renay Ferreira. Please give us a round of applause. Tugunin po ako ng iyo, ma'am. Hanggang kayo sa aking ng barangay Isan. Ano po, mga muna na yung punong barangay, yung surating Pilihan. Ang mga kagawad, hindi Martinez, kagawad, Mabat, kagawad Pablo, kagawad Pilihan, kagawad Elda Abulon, kagawad Victor Palacio, and kagawad Alvin Baba. And si Victor Manilo, Julie Arcado. Mga audience, mga participating school, Cardinal Elementary School, San Bartolome National High School, San Roque National High School, and St. John Baptist Institute High School. Then, Terence, Sa inyo, tutulat na mga game. Tuesday, karatupong namin. Brutally and finally, and here is my one of the highest teachers of the Barangay Kawasan, in honor of Elda Pedro Sen. Aside from the religious culture of living very nice of Ilocos, look at the usual in Barangay. Other memorable events were for life, gathering a colorful and meaningful activity for the preservation and promotion of culture of the barangay. In government, schools and barangays are always partners in the community, committing efforts that respond to the cooperation and partnership in moving children toward equal delivery of service. That is why, in every road or highway adjacent to the school, the presence and visibility of Barangay Tano, maintaining the promise for the safety of our children or students. These barangay officials, teachers, and parents are always partners and developing a good environment and the learning practice just to maintain a pleasant and continuing learning for our students. 25 years ago, I have been a teacher at the Orange College associated by the one holy name. As a mathematics teacher and instructor. During that time, sabi ko mga estudyante dito, dapat niya na-experience sa teacher. Kaya niya ako pa-enroll sa akin. Saboy! Tapos ako dito, in Bulacboy. Kung di na ako nagtulog-tulog, sabi nila, maraming pa kaya teacher. Dawa dito, dakol ako natural sa mathematics. Dapat niya ang mga contribution sa mga project. Nakuman ko doon na sosad na classroom, sosad na
nakikisaran sa maestra, sa maestra. Sabi ko sa ng maestra, More viewers, hello po. naunong Andiyan sa akin. Hello, mga Bel, hello. Sabi ko sa maestra, nakadalawang taon na ito, studio pa na ako. Napabalik balik, kahit classroom na mo. Tamo naman nila pinton, kaya magdadawi. Magdadawi sila. Sa madaling gabi, at ang estudyante ito, at ang estudyante ito, komunidad ko ito ng eskwela, kung saan ang instant, gusto mo naman na ito pa natin ito, hindi ka na nagsabi, kung nakatindog na, sabi niya, Ma'am, kaya ako ko ng pag-ito, kung hindi kayo ay dapat na mga pagtulos ito. Dahil mga kapitalismo mong babae, paano mo kayo karanon? Sabi ko, Panginoon, nabiyat sa Panginoon, sabi ko, may drama, ito niya hindi mo makapagod ito. 5 viewers, hello po. Parang kaya, inong ako din siya dinuraan 6 viewers. sabi niya, dahil ako din yung pagkain. 7 viewers, hello. Sabi mo yung mga rin, matutman ko sila na, sabi ko yung pagkain nila. Susunod din lang yung tayo. Ayaw ko rin na lang, kung po ito, abong mo. Shoutout sa 7 viewers. Kung rin natin, nakapagdaran ko, abong mo lang. Medyo rit parade po ngayon. Kasama yung anak ko. Sa parade. Shoutout sa lahat. Kuya Benjilo, Kuya Billy, hello. Ay, wala nga, pero lagi nga dulong ako. Ang wala baka tutong dulong ng mga sarang. Lalo na ito, sa pare. Kabalitan na nilahan, pagustog sa dapol sa pari, pagkabuk sa dapol para to. Kung ito rin yung ito na kayo nyo, nakalimutan na mo sa torso. Kadakol na mong kamuhod. Pero kadakol, pangalawa ko sa kurang, mabayin ko kung kurang, ako pangalawa, hindi ako na gusto, hindi ako mag-sila. Sabi ko, nakalimutan na sa uma. Kung kailangan ko ng dugo, nabawa ko kanyang mga tawag. Taguan ng pahalagaan sa kultura at edukasyon para sa pag-ibigto kung sa nakalang pamasan kung hindi kayo makakalit ng barangay na binubuhan. Sabi mo ay, yes, maray na ano yung mga kinatuhan. So, bago na ako mag-serison, ibalak ko ako sa 2,000 na makatawag na ng kagang tuloy-tuloy. Yes, maray na ako po na natuhan. So once again, palakpakan tambuhan na sa natong municipal councilor ang Lord, Honorable Eliseo Civita. So, aside sa highlight sa place because that the importance of the stakeholders in building our village. So once again, thank you so much po sa mga school heads, sa itong mga sa itong mga coordinators, and especially the barangay council of Panay-Kalakagay. Once again, salamat po sila para sa blessing of the citizens in the afternoon po, and po sisigas, teacher, and honor them. So we are Shoutout, Kuya Susario. Happy Fiesta. to assist us for the award competition and the only other barangay sa Kalay. So the song, when the representative of the song is presented to MSP Milaguano, MPRR, for the management, when the party is valuable insight and experience, and order that through significant and vigorous minor exploration in education as a part of the annual
May Mayroon po, ano to? May competition. Sana wag mawalan ng signal. Kunti lang naman na school. Ano lang naman to? Apat, bali apat. Next part of the program we have the awarding of the certificate of application, awarding of the certificate application form to the participants of school. So may we request for one representative coming school para po unity on our so the discipline is also from the organization municipal level which is looking at the participation is due by the group from the John National High School to the Marketing Committee their active participation in agility, moderatory, and excellence as a part of the Association of South and 2025 given the 27th day of the 2025 at the Diploma of the Committee. Signed, Honorable Julian Stephen Rock, as Speaker of the House. Signed, Honorable Lieutenant Arla Pina, Puno Garcia. So once again, so we want to recognize the certificate of participation and token. Once again, they will receive the certificate of participation and class.
Happy Fiesta, Tilok. Kasali po yung malawag. Ang may Tilok. Once again, thank you so much for our participating school, Third Quarter Elementary School, the Red Cat School, the Kizigap, the people of the world that is my school. So next, we'll talk about the most awaited plans of our program. The exhibition of
po, mga barangay natin. Balik na rin ng board of the as well as the board. So, ito na si first, the barangay natin. Sabihan po yung mga manonood na bigyan pa ng sponsor yung mga sponsor. Pero po Sir Carlo, so meron po Sir Carlo lahat sa mga dumamagaling po yung mga audience na kung maaari, dito pa yung sponsor yung mga performance. Alberto Colina Jr. Nakinig po ang mga bata ako na nangitay niya. Lord, sigara na dito po sa gilid, kung maaari po, usap pa po tayo ng konti para sa bilang magbibigay. At paano pa po natin yung sa yung next performer. Bakit po maalala sa mga batang nandito sa gilid,
Junior, Sabah, Business Leader, Media Coordinator, and the Leader Leader, Nathan Joseph.
Yan, busy sa tindahan. Ay, nako. Pagod po yan. Hello po sa mga viewers. Hello sa mga. Haggard na ako. Happy Fiesta. Kuya. Magdamag kami nagluto kagabi. Abangan nyo na lang po yung upload ko. Tapos sa pagluluto dun sa pagkasal. At di ko na nga na-videoan yung pagsayawan nila, yung pantomina. Coke maliit. Ito ang smakbo. Ito ang snack. Kakasalang pala. Kakasalang lang. May pag kumalamig na iba. Kamuwan. Wala na. Ilang oras lang yung tulog. Kasi nag-alala ako sa anak ko na nagpari. Kakasalang pala. Royal pa lang po ang mga kapatid. Royal Mag. Ganda daw. Plastic. Drinking straw. Sa ulo. Ano mo? Royal. Mawag ko mo mag-noro na. Okay, laki na sa Okay, laki. Ano? Sabi mo. Sa kamis mo. Mismo. Ano sa agency? Kakasalang pala. Hindi kami ko isang sak.
Ay, viewers, hello po. Ano ma? Tagawin mo ma. Baba lang sa granite. Nandi. Sa face. Ito mo yung basyo na lang. Okay. Nandi mismo. Siya di. Siya di. Ay, gano'n ako. Ma. Hindi ko makukuha eh. Iwas mo na. Usog. Ay, hindi na. Ulian mo na ito. Ikaw, kawan. Pagdaya ko lang sa mga case. Pati kay Paidok. powder cocoa, rico. Ito.
Narigas na ka? Napangilit ka ni Terry ko. May pa ako makarigas. Grabe. Di pa ako makaligo. Napakainit na eh. Main, parang ramdam ko pa yung kapoy dito sa paa ko. Hello. Kamu. Hello sa lahat. Me. Daming mga mga dating bisita ko nung mga nakarang taon, mga pumunta dito. Daming kumbaga napaano lang sila kasi wala namang handa. Di ka ako nagluto. Nahiya naman ako na daling ko nagtulungan ko. Kasi pinaglutuan ko kagabi. Daming pumunta na bisita ko dati. Yung mga nakarang taon. Mga kamag-anak ko pumunta dito. Kala nila may handa ako. Oh, 1K. Bisa pag pinipinto mo 80 yung 80 sige lang 80 help you ha? 920 Ako ka ni dalawang 5 ni Kali 5,000 ni. Oh. Sabla. Mana di sa ragaman ko. Ha? Wala ko marigis. Ako talaga sa... Bakal. Kung dalawang 5. Dalawang ko ta. Bariya. Bayang kakali. Yun, nagpuna din sa wakas. Oh. Bilang raw ni. 900. Bilang. Oy, Riksan. Ari. Yun mo ng ganda. Ganda. Hindi kaya. Balikan ka nila ito. Oo. Dali. Pilipin. Ah, yan ang napili. Pagkukuha po. Kay Tamil po. Bingo.
mga bumi, lipat mo na. Ibukod mo mga buo. Ate, niya dito yung mga bisita ko. Mi, ibukod mo yung mga buo. Adi, sabi na. Sana, adi mo na yan. Kaya saan? Kama ano, baka masabas. Ano yung manati natin? Kira mereka kumpul sa luto? Kira mereka sa luto? Say, ako. Tara eh. Kapitan kan siya? Kagiging kilo kan? 500 plus kilos. Kilos? Sorry. Yan mo gusto ko. Ang ganun parang nagkakaliyo pa Kaya sa musuwa. Kaya, Ano yan isang gano'n sa akin ang pagbubuso? Ang gato. kasal kaya kasal. Yun daw. Pasok na lang may magdala. Natapos kami magluto, 4:30. 4:30, tapos na kami magluto. Sobrang ako ibang nila. Madali pang maula sa ulo, kantilita. Sabi. Parang kaya bigyan yan eh. Madali, kantilita. Hello! Bakit pala isa na to? Ha? Mabigyan. Oo. Madali pang maula sa kantilita. Eh! Awanan na muna, pas ako. Giniling, kinaktan ko sa tawali. Ano? Lapnos. Laptok ko. Hindi ko na kaptan. Yari. Ay, makusok mo na. Ano eh. Kaya biyano kasi susuka. Isa, ibig sa Sa sunod na taon, sigurado na naman. Mga pagandaan. 5 kilo. nga eh, di na kami bigyan. Nagkuran. Nagpangalan ko 5 kilo. Hindi mo. Gabdi. Pinagkilas ka ng gabdi. Hindi man nga. Ano yun yan na puno sa tiba. Well, may mga kumpulot at mga deling ko eh. 5 kilo? Ginilas ko lang. Pinagkilas ko muna bago nagkanyat to. Nanubakan na ako. Hindi mo na ito kayong totoo. Hindi ko na kaya talaga. Parang matutumpa na ako. Pero magbigyan na babalik. Babalik kayo. Oo. Babae po kanya kung okay na kanya. Paano pahawakan mo? Okay na. Sa taas mo na? Sa taas mo na? Ito. Straight ka na Ay, eh. straight. Ito po. Pwede pa rin ako sa... Dami mo sa taas. Gusto mong magtuto mo rin. Pag kumanisali kita ng magno mo. Hindi ka nag-order natin. Magno-order. Pero sa oras. Sa orang palalabusan. Po! Gusto mo na magno? Ito. Ay, naman yun. Paparaw. Ito. Ito. Mas pa. Okay, so... Ayan. Ay! Sa orong umpit palabusan. Kapag kita nag-ibigay sa iyo. May ako. For viewers hello. Nakita ko si Ate Hailey. Nakita ko si Ate Hailey. Nag-parade.
Wala, ito pagkabaling bilalay ba? Wala makukuni. Yellow. Ito no? Anong yelo? Buksan ka naman yan. Buksan ka naman. Nagdali na ni sit up. 5 viewers, hello po. Salamat Kuya Benji. Grabe ka sa mga. Sabi ni Alamed, striker. Anong ka-drop? 6 viewers, hello. Di pa ako nakagawa ng ano, ng vlog. Wire na sa naik mo. Bigyan day ka. Walang handa. Wala naman tumulong dito sa bahay. Tapos tumulong ako doon kay Kap. Kay Kap. Magluluto sana ako ng 5 kilo. Ginayat ko na kagabi. Hindi ko na kayang lutuin nung umaga na kasi 500 plus kilos yung niluto namin doon sa kasalan. Natulog na lang ako. Eh wala namang handa, wala naman akong katulong. Niligpit ko na lang dito sa rip, nandyan sa rip. Nagayat ko na yan. Pud makunupi sa bini. Ngawan sa piyesta. Ikuha muna ako ah. Bukas daw yung piyesta sa Binipula. Ngayon mismo yung piyesta. Tapos na. 27 pa ba? 27. O bukas, birthday ni Papa. Birthday ni Papa. Bukas, 28. Ngawan sa piyesta. Pinapaluto kay Papa yung sabi ni Papa, may gagawin siya. Exit ko na lang. Kaya, hindi ko na talaga kaya kaninang lutuin yung itong 5 kilos. Daming yun sana yung 5 kilos na yun, yung 5 kilos, pang ko lang yun, kumbaga, kung sakaling may pumunta, mayroon pa rin. Kahit kunti, may maipakain. Ngayon, hindi ko na kinaya yung puyat, sobrang puyat. Oo. Kaya, pasensya na lang dun sa... Dami na rin pumunta kanina. Kasi alam talaga nila, taon-taon na ako dito naghahanda. Taon-taon na. Nagkakatay na nga ako. Kaso ngayon talaga, pero naintindihan naman nila kasi alam naman nila na may ginagastusan ako. Sabi nila, okay lang yun kasi alam naman namin na may ginagastusan. Wala namang naintindihan naman nila. Maaga pa lang doon, may tulog pa ako dyan, may naghahanap na sa akin. Mga kakilala ko, kasi yung mga bisita ko rito talaga. Mga kakilala. Puro yung mga pumupunta dito, puro naman mga bisita ko talaga. Taon-taon yan. Pumunta nga dito yung tutulong sana, kala magkakatay. Pumunta siya, kala niya magkakatay. Tutulong sana. Ako di naman ako maghahanda, kasi ganyan. Blessing si Pula. Pero nagbalik na sa Baloy. Amo na. Uban na. Ito ng puyat. Ngayon, mamayang gabi na lang maliligo. Kasi parang ramdam ko pa yung apoy dito sa paa ko. I-upload ko yun. Baka hindi ko pa kaya kasi mag-edit, masakit pa yung mata ko. Hindi ko pa kaya mag-edit, baka bukas ko ma-edit yun. Upload ko yung pagganapan ng pagluto. Hindi ko na nga na-videoan yung pagpantomena, yung pagsayawan ng mag-asawa dun sa kasal.
Pwede muna ninyo nagpapakalkong ko. Kasi baka na ikaw lang yung buong daw makulit. Pwede mo lang yung barya o buo. Mahirap magpapalit nyo na ano. Puro yan, di magpapalit kasi kailangan nila pagpapalit. Yan, as in barya. Okay lang harap tadi. Ano yan? Mamaya daming tao dito. Kasi may bubbles. Mas kating ko. Ato kong party ba nito sa... Ato. Eh, siya na sinasabi. Yung Dextrose. hindi ko gumagamit. Kinukuha mo natin, Ani. Ha? Kinukuha mo natin ito. Yes, right. Ah, sa mga Wala. Ako pala po party. May pamparty mamaya. Kagabi pa yun hinihintay. Nagkamali yung ano. Kagabi tuloy walang sayawan kasi nagkulang ng coordination. Hindi nila na-verify yung ano, yung request. Sakali ang patalang alam ko'y payapa, boses mo'y tumatawag pa. Mana ang lahat, mana sugat na nandito pa rin. Hirap na kong intindihin. Bawat tingin, kami nakikita. Diyan saan naman mapunta ay animo ko sa aking kamay. Alam ko galaya pasulit na ng ilaw sa dilim. Nakagising ng ilaw ng damdamin ko. Nagsiset up na yung ano, set up na yung sound system para mamaya. Diba? Son, tadi ko sasabi sinuno ka di. Yung dadik na siya. Ay, mineral mo di. Sabi sa di. Yung pira pulong dito, 30 ko na. Adjust. Pastoro ada dito. Maray pa kan. Saan ang darawin mo? Bit-bito mo na sana, di balik mo na sana. Eh, sa... Oh. Bit-bito mo na ano. Balik mo na sana. Sabi sa di. 30 mo. May tama, 30 ano no? 35. 25.
Wala ko na sana. Pag 35. Oo. Bago nag-deliver. Ay, ako nag-deliver. Pag nagmahal ito, mamangan muna ninyo. Tagagatot na di galon ko. Baka maubsan kita sa tubig. Adi nga ni, buka din galon ko. Yan sa amo dito. Laluyo. Dapat galon gagawin ko. Hello po. Kuya Tidi. Buti maganda panahon po dyan. Kanina po napakainit Kuya Tidi. Biglang kumulimlim na yun. Wala na nun. Kanina, grabe. Ngayon hindi na siya gaanong maraming tao. At tapos na kasi yung yung parade. Pakita ko sa inyo dito sa labas. Kanina napakaraming tao. Hello po. Oh, nahihiya sabay hello. Oh. Hindi na siya magano maraming tao. Kanina daming tao dito. May sayawan na mamaya. Sound system. May pumparty mamaya. Pumparty. Sana maganda yung signal ko mamaya. Daming tao niyan kasi kagabi, walang sayawan kagabi na nangyari. Tapos na yung fiesta. Bukas may sayawan pa. Pero alam ko hanggang 29 pa daw yung sayawan eh. Kaso 29, wala na, sasakay na kami. Naperiyahan. Doon tayo sa loob. Ano? Walang handa. Oh. Ito, ibinigay ito nung nagkasal kasi si Bianan nagminang. Doon sa pinaglutuan ko kagabi oh. Kumbaga pinahatid to. Nagminang kasi si Bianan. Wala talaga, di kami nakapagluto. Ano kaya to? Ito nga dilata eh, dilata. Wow, kulam. Kanin. Siya amin nagpa-plus naman ng ilong niya. Ma. Pa-plus ng ilong, lilinis. Dami kong panindang alak. Pero kung may sayawan kagabi, ubos na yan. Kurado. Hello.
Ay, ulan na oh. Yan na. Ulan na. Ayan na. Oh. Umulan na. Tumatak na. Oh. Pumatak na ng ulan. Oh. Pumatak na ang ulan. Oh. Lumakas na. Elmer Castillo. Hello po kay Elmer. Shoutout po. Salamat po. Hindi tayo nakapaghanda. Busy kasi, busy. May tindahan, tapos wala naman akong katulong. Ito yung ano, sana mamaya gabi di umulan para marami tao pumunta. Kaya nga po eh. Ito yung lulutuin ko sana kagabi. Kaso di ko na igaduhin ko sana. Oh, hindi ko na naluto. 5 kilo yan. Pagod na ako eh. Napagod na ako. Hindi ko na siya naluto kasi magdamag na ako nagluto dun sa pinsan ni Miss na ikakasal. Kaya kanina daming pumunta dito na magkikipiesta. Ay. Sayang. Bumili pa naman kami ni Ami kahapon ng mga kutsara. Hindi rin nagamit. Dahil kung sakali may magkamaling mamista. Doon tayo papagamit ha. Kutsarang bago. Ha? Yung may salin mo, ha? Then viewers alone. Sila hindi marunong magluto. Hindi nila kaya lutuin yung mga ganyang luto ng igado. Pero kung adobo, kaya. Sigang. 5 kilo yan. Hindi ko pa ngayon nababayaran. Ang magkano yun? Yung tsum-tsum ice. Ano yun? Ha? Wal talaga yan? Oo.
visit? Ano ba yung may visit ka? Ito mo Pinunos ko alak ko gabi. Kasi nga mga ito. Wala ka ba? Tignan mo lang. Gulot ko sa naman yun. Ito rin. Ano ba? Tatagas. Ice cream. Ice cream. Six viewers, hello. Happy Fiesta, Manong Jason. Kuya Roca, hello. Salamat kay RB. Fiesta din nakapagpagupit. Ba't yung sarili nila pabayaan eh. Hindi nakapagpagupit man lang. Sobrang kabisihan. Jangan. Bersama kita na sumawa. Ano ba ang binabayaran? Viewers, hello po. Hi viewers. At yun, di pa ako nakagawa ng vlog. Kung magkano yung nasahod ko sa YouTube na challenge. Pero sabihin ko na kasi na withdraw ko na nga yung iba kasi pinamayad ko na kahapon. Yung pinita ko nung challenge ay nasa 133 yung pinita ko ng challenge. Kahapon nag-withdraw na ako ng 50 kasi pinamayad ko na kasi
Yun, may mga inutang kami ni Mrs. May na utang kami na pera. Siyempre, inutang ko yun, di naka-vlog. Di rin naka-vlog yung pagbayad. Yung mga ano yun, siyempre, hindi naman lahat na bagay ay bablog natin. Bay na, sinundan na ako resibo eh. Resibo. Tapos may ano kung may natitirang pang ano, 80 plus. May natitirang pang 80 plus. May pabayaran pa ako sa kapatid ko na nahiram namin nung nagpapasikap si Mrs. na ano, 10,000. Sa kapatid ko. Kasi nung kasagsagan na pabalik-balik si Mrs. ng pasikap, nangihiram-hiram ako pag kinakapos ako. Sa kapatid ko, ay nini, may utang ako na 10K. Kaya pumabawasan tayo. Siguro yung matitira dyan sa challenge na yan, yung talagang maiiwan dyan na pang ano rin namin na para sa pagpagamot ng manangkinga niya, baka may matira dyan na mga 40. Mga 40 plus. Yun naman yung pondo. Yan na yung pupundo namin. Para sa pabalik-balik tapos sa mga gamot na bibilihin. Kasi di pa tapos yung gamot na inaano ni Ami dyan sa ilong niya. Pag nagpa-plus siya, may mga dugo, namumong dugo. Kaya maraming salamat sa lahat na tumulong talaga. Thank you very much. Kaya sinasabi ko na ano, di pa nga tapos yung laban, yung challenge, dahil lagi na ako nagpapasalamat. Tuloy ko nga yung ano, tuloy ko yung resibo. Tuloy ko. Ito. Wala ka? Pakita ko sa inyo para hindi ko naman ano yung ano na yan, yung pera na yan. Ano ba yun? Ito. Ha? Pwede kaya ito na? Kasi ano ito eh, yung kumbaga kailangan talagang na ano, na ulit yung ano yung kinita mo sa talig. Bakit? Wala naman na yung pera eh. Baka raw ma-hold up eh. Ano kaya ano yung hold up? Wala na, pinamayad ko na. Ha? Ito yung ano, pakita ko sa inyo. Yung ATM ko, laging may remaining balance yan na 2K. Yan yung natitira na lang. Pero mababawasan pa yan. May mababawasan pa yan. Kasi may babayaran pa ako sa kapatid ko. Basta yung matitira yan na ano, matitira dyan 40.
Pero di ko na yun, di na namin yung kukunin mag-asawa. Kasi kung ano sabi doon, kung kailan na naman yung opera sa kanya, yung tinga niya, may hugutin ka agad ako. Para ayaw ko ng ano, mga utang-utang na naman. Ayaw kong magano sa ibang tao. Yung manghingi. Pero pag may tumulong, pwede. Pero kung ako magsasabi na kung lalapit ako, ayaw. Kaya maraming salamat mo. Salamat mo yung mga tao na tumulong. Lalo-lalo na yung mga nagpakulay. Kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi ko aabutin yung ganun na talaga yung halaga. Yung halaga ng ano, sahod. Tapos yung mga solid viewers, Direct Scoop ng Patalastas, maraming salamat sa inyo lahat. Kailangan kasi talaga ano, yung lagi tayo nagtitira ng pera, hindi yung ubos-ubos. Yung ubos talaga. Kasi mas magastos pa yung ano eh. Mas magastos pa ngayon yung dito naman sa labas na mga binibiling gamot kaysa nung nasa hospital pa. Mas magastos na yun. Kaya talagang yung ano na to, para sa kanila na paggamot sa kanila. Yo, may wala Uminit na naman. Uminit. Turog muna ka. Dito na po kaya ako. Garang market na po. Pero kung electric fan, electric fan, sobrang init. Di man ta, di man ako ang init. Mag-ano muna pa ako, mag-out muna ako. Hindi ko na kaya yung ano, yung puyat. Matutulog ako. Parang kasi mamaya magdamag na naman kami na magpapandoy sa tindahan. Mag-out muna ako. Ma. Sabi ko nga sa kanya, magsarado muna, ayaw. Puyat to din yan. Ayan po, maraming salamat sa nag-tune ng live na to. Batidi, i-click muna po kayo mamaya, mapapalapan. Batidi. Yan, mag-ano muna tayo. Salamat at pasensya sa team kung di ko na imbita para dun sa site kasi wala talaga akong handa. Maraming pumunta dito na mga bisita ko ng mga nakarang taon na ano lang sila kung baga ang tawag niya no? Ang tawag niya? Nagulo? Ang tawag nun? Ano ba tawag sa pala? Tagalog nun? Pumunta sila, wala talaga. Ayun! Bye!